Sa video na to, ililista natin ang top 5 bagong SUV o crossovers ng Mitsubishi. Kaya kung balak mong bumili ng SUV o gusto mo lang tignan ng update sa mga pampamilyang sasakyan ng Mitsubishi, panoorin mo ang video na to. Number 5, Mitsubishi Expander. Ang Mitsubishi Expander nameplate ay naging synonymous na sa family-friendly travels dito sa Pilipinas. Tignan natin kung paano ito sumikat bilang best choice ng mga consumers sa category. Simulan natin sa presyo. Ang Mitsubishi Expander ay nagsisimula sa 1.068 million para sa base variant na GLX MT at umaabot hanggang 1.216 million para sa top spec GLS AT variant. Pagdating sa fuel economy, wala ka masasabi sa Expander. Ayon sa certification ng Automobile Association of the Philippines o AAP, dahil sa impressive mileage figures, isa na ito sa pinaka-fuel efficient MPVs na available ngayon. Matipid pa kaysa sa mga diesels. Ang Expander GLX MT variant ay may fuel consumption na 21.01 km per liter, habang ang GLS Sport AT variant ay nag-record ng outstanding 22.94 km per liter. Usapang specs naman, ang Expander ay powered ng 1.5 liter gasoline engine na nagbibigay ng 103 horsepower at 141 Nm ng torque. Ang sukat nito ay may haba na 4,595 mm, lapad na 1,750 mm at taas na 1,750 mm, kasama ng ground clearance na 225 mm na tumutulong para malampasan ang mga aberya sa kalsada. Looking back mga bro, ang Mitsubishi Expander ay nagkaroon ng malaking impact sa automotive market mula nang ilabas ito, lalo na sa Southeast Asia. Unang nilabas noong 2017, ang Expander ay designed talaga para sa multi-purpose vehicle segment o MPV, partikular para sa mga pamilya na naghahanap ng maluwag na cargo space at stylish na sasakyan. Napansin ng Mitsubishi na may demand para sa mga sasakyan na pinagsama ang practicality ng isang MPV at aesthetic appeal ng crossover SUV. Dahil sa vision na ito, ipinanganak ang Expander na inintroduce bilang isang crossover MPV. Mabilis itong sumikat at nakatanggap ng higit sa 23,000 orders sa loob lamang ng ilang linggo pagkatapos ng release nito sa Indonesia. Noong March 2018, nag-debut ito sa Pilipinas sa Expander XPO event kung saan sinalubong ito ng pampamilyang market ng mga Pinoy. Ang disenyo ng Expander ay inspired ng dynamic shield philosophy ng Mitsubishi na nagpo-focus sa matapang na aesthetics kasabay ng functionality. Sa panahon kung kailan ang mga kakompetensya tulad ng Suzuki Ertiga at Honda Mobilio ang nangingibabaw, naglapag ang Expander ng mas efficient na platform at premium features. Basic na basic magsakay ng 7 pasahero nang hindi sinasakripisyo ang comfort o style. Kaya naman naging irresistible ang ino-offer ng Expander sa segment. Pag-usapan naman natin ng interior at exterior design. Ang Expander ay may sleek at modern look. May bold front grille at dynamic lines na nagbibigay dito ng athletic stance. Sa loob, maganda ang pagkakagawa ng Mitsubishi sa pagbalance ng aesthetics at functionality. Ang cabin ay may soft touch materials at pseudo leather dashboard na mukhang mamahalin ng pagkakagawa. Napakaraming storage spaces at maayos na infotainment system na may Apple CarPlay at Android Auto support. Okay ang entertainment kahit mahaba ang biyahe o stuck ka lang sa traffic. Ayon sa customer reports, smooth at stable ang ride nito, lalo na sa long drives. Ang mataas na driving position ay nagbibigay ng magandang visibility, kaya mas madali itong i-navigate sa busy streets o crowded parking lots. Gayunpaman, may ilang gumagamit na napansin na kahit maganda ang handling nito, under normal conditions, mararamdaman na medyo underpowered ito kapag puno ng pasahero. Pero kung nakapag-drive ka na ng Expander, comment mo naman kung anong masasabi mo dito. Kung ikukumpara ito sa mga kakompetensya tulad ng Innova at Rush, ang Expander ay kakaiba talaga. Habang ang Innova ay mas nakakapagbigay ng hatak dahil sa diesel variant, ang presyo at fuel efficiency ng Expander ay mas attractive para sa mga budget-conscious families. Overall, kung naghahanap ka ng reliable family vehicle na nagko-combine ng style, comfort at efficiency sa tamang halaga, pwede mong isama sa choice mo ang Mitsubishi Expander. Number 4, Mitsubishi X-Force. Ang Mitsubishi X-Force ay gumawa ng ingay sa segment ng compact crossover. Mula sa futuristic look at features, silipin natin kung ano ang kakaiba sa X-Force. Umpisahan natin sa presyo. Medyo competitive dito sa Pilipinas ang price ng X-Force na may dalawang available variants. Ang GLS CVT na nagkakahalaga ng 1,367,000 at ang GT CVT na nasa 1,581,000. Para sa isang quality compact crossover vehicle, medyo premium
premium ang pricing nito. May fuel tank capacity na 42 liters at powered ng 1.5 liter MiVec DOHC 16V inline 4 engine na kaya maglabas ng 103 horsepower at torque na 141 Nm. Bagamat wala pang detalyadong fuel economy figures para sa city at highway driving, makakaasa din tayo na ginawa ito ng Mitsubishi para sa efficiency. May silky and solid design concept din ito na pinagsama ang aesthetic appeal at structural integrity. Sa approach angle na 21 degrees at departure angle na 30.5 degrees ay nagfi-feature ang X-Force ng malakas na off-road capabilities. Sa mga specifications naman, ang X-Force ay may sukat na 4,390mm ang haba, 1,810mm ang lapad at may taas na 1,660mm kasama ang wheelbase na 2,650mm. Ito ay may minimum ground clearance na 193mm at tumitimbang ng humigit kumulang 1,235 kg para sa GLS variant at 1,250 kg para sa GT variant. 5 pasahero din ang kayang isakay comfortably ng X-Force. Konting history muna tayo. Ang Mitsubishi X-Force ay isang subcompact crossover SUV na unang pinakilala bilang concept na tinatawag na XFC concept noong October 19, 2022 sa Ho Chi Minh City. Ito ay pinakita rin sa 2022 Vietnam Motor Show at ang production model ay nilabas noong August 10, 2023 sa 30th Gaikindo Indonesia International Auto Show. Ito ay gawa sa planta ng Mitsubishi sa Cikarang, West Java, Indonesia at nagsimula ang production noong October 2023. Ang mga unang delivery sa mga customer ay na-ship noong November 19, 2023 at nagsimula ang exporting nito sa ASEAN countries at iba pa ang unang bahagi ng 2024. Ilang mga trivia lang mga bro sa X-Force. Ang X-Force ay binebenta din bilang Outlander Sport sa ilang region sa labas ng Southeast Asia. Ang unique feature tulad ng wet mode ng X-Force ay designed para tiisin ang mga kondisyon ng ulan na natural lang sa maraming bansa sa ASEAN region. Malinaw ang vision ng Mitsubishi sa X-Force. Gumawa ng matibay na SUV na kayang sumuong sa malubak, maputik at maulang bahagi ng ASEAN region. Ang disenyo at engineering nito ay nakafocus sa comfort at practicality para sa pang-araw-araw na gamit habang sinisigurado ang good handling sa iba't ibang kondisyon ng kalsada. Ang X-Force ay kaparehas ng platform ng Mitsubishi Xpander na nagfo-focus din sa versatility at adaptability sa city at provincial roads. Sinabi ni Takao Kato, President at CEO ng Mitsubishi Motors, na may mga plano pa siya para sa electrified variant ng X-Force sa hinaharap na umaayon sa mas malawak na vision ng kumpanya na palakihin ang kanilang electrified vehicle lineup. Usapang exterior design, ang X-Force ay may sleek lines at modern aesthetic na talagang kakaiba. Ito ay may striking 18-inch dual-tone alloy wheels at all-LED lighting setup kasama ang headlamps, tail lamps at fog lamps. Ang mas mataas na variant na GT ay meron pang auto headlamps at rain sensing wipers. So focus ka lang sa pagdadrive habang umuulan at X-Force na ang bahalang buksan ang vision mo. Sa loob naman, ang cabin ay designed para sa comfort at syempre may Apple CarPlay at Android Auto connectivity. Kung ikaw ay nakikinig sa paborito mong playlist o nagna-navigate gamit ang GPS assistance, nandito na lahat yan. Bukod dito, priority din ng sasakyan ang safety ng pasahero gamit ang sandamakmak na airbags at Isofix child seat anchors. Pagdating sa driving experience, smooth at enjoyable. Ang X-Force ay may iba't ibang driving modes tulad ng normal, gravel at mud para bumagay sa iba't ibang uri ng terrain. Ayon sa mga review, maraming customer ang humanga sa stability at handling nito kahit saang lupalop man sila magpunta. City commutes man, bundok o long drives. Marami din ang nagsasabi na solid ang grip nito sa kalsada at hindi sobrang stiff i-handle. Dalawa ang notable rivals ng X-Force, ang Geely Coolray at Ford Territory. Parehong nagfi-feature ng similar features pero nagkaiba pagdating sa performance at pricing. Ang Coolray ay kadalasang choice yan ng mga naghahanap ng advanced technology features habang ang Territory naman ay umaakit sa mga gusto ng mas malaking cargo space. Isa din sa vision ng Mitsubishi ay ang taasan ng kanilang sales ratio para sa electrified vehicles o EV hanggang 100% pagsapit ng 2035. Number 3, Mitsubishi Outlander. Standout choice ang Mitsubishi Outlander sa crowded SUV market, pero ano nga ba ang meron sa Outlander? Bakit naging mabenta ito? Simulan natin sa presyo. Ang Mitsubishi Outlander PHEV ay available sa Pilipinas sa halagang 2.998 million pesos. Ang price tag nito ay nasa premium segment, pero dahil sa hybrid capabilities at features, nakikita na din ng karamihan na good investment ang Outlander. Impressive din ang numbers ng Outlander sa fuel economy. Sa city driving conditions, maaari itong umabot sa humigit kumulang 12.8 km per liter. Habang sa highway, maaari itong umabot ng mas mataas. Ang
Outlander PHEV ay pinapagana ng 2.4-liter inline-4 engine na nakapares sa dalawang electric motors na nagbibigay ng combined output na humigit kumulang 302 horsepower at 203 Nm ng torque. Ang setup na ito ay nagbibigay daan para sa smooth acceleration at responsive handling. Para sa isang SUV, pang sports car na ang bilis nito at makakaramdam ka na din ng thrill habang nagmamaneho. Ang SUV ay may sukat na 4,695mm ang haba, 1,800mm ang lapad at nakatayo sa taas na 1,710mm na may ground clearance na 190mm. Sa interior design, dito talaga nagyayabang ang Outlander PHEV dahil sa spacious cabin at komportable nakakapagsakay ng 5 pasahero. Meron na tong high quality materials at intuitive layout na ginagawang luxurious ang riding experience ng pasahero. Ang centerpiece ay isang 12.3-inch infotainment screen na pumalit sa mas maliit na display ng lumang model. Nagbibigay ng easy access sa navigation at entertainment options at bukod dito, napakaraming nagkalat na USB ports at isang premium sound system na kinabit sa loob para sa quality entertainment kahit buong araw pa ang haba ng biyahe mo. Konting trivia lang mga bro, alam nyo ba na isa ang Outlander sa mga unang SUV na nag-feature ng plug-in hybrid version of PHEV na nagpapakita ng commitment ng Mitsubishi sa innovation at sustainability. Sa exterior, ang Outlander PHEV ay may updated design kasabay ng mas aggressive na front grille at sleek LED headlights na nagbibigay dito ng modern look. Ang mga bagong active shutters ay hindi lang nagpapaganda kundi tumutulong din sa aerodynamics ng sasakyan para sa mas magandang fuel efficiency. Ang Mitsubishi Outlander PHEV ay merong interesting na kwento mula sa pagiging simpleng SUV hanggang sa pagiging popular na plug-in hybrid option. Nilabas noong September 2020, mabilis itong nakakuha ng atensyon mula sa mga eco-conscious drivers. Una itong nilabas noong 2001 sa pangalan na Mitsubishi Airtrek na design para magbigay ng feeling ng exploration. Saktong-sakto talaga para sa mga mahihilig maglakbay. Pinalitan ng pangalan nito bilang Outlander noong 2006 na mas nag-emphasize pa sa adventurous spirit ng sasakyan. Pagdating sa driving experience, karamihan sa mga review ay positive. Valuable para sa mga driver ang tahimik na cabin at smooth ride quality. Gayunpaman may ilan ding nagbanggit ng maliit na issue tulad ng lane centering na hindi kasing refined gaya ng inaasahan nila. Overall, solid choice ang Outlander para sa mga gustong mag-shift sa hybrid vehicles nang hindi sinasakripisyo ang comfort o style. Usapang kompetisyon, ang dalawang notable rivals nito ay ang Ford Explorer at Mazda CX-8. Sa Japan, ilang panahon din itong naging best-selling SUV mula 2006 hanggang 2007 at patuloy pa ring namamayagpag ang performance ng Outlander sa global markets. Noong 2024, nagtala ang Outlander ng record sales na nalampasan pa ang ilang famous competitors tulad ng Chevy Suburban at Jeep Wagoneer. Number 2, Mitsubishi Eclipse Cross. Inilabas ang Mitsubishi Eclipse Cross noong 2018 at mabilis na nakapasok sa competitive SUV market na makikita nating kakaibang features at design. Ang presyo ng Mitsubishi Eclipse Cross ay nagsisimula sa humigit kumulang 1,750,000 na nagfi-feature ng fuel efficiency na 10.63 km per liter sa city at 12.33 km per liter sa highway. Usapang specs, ang Eclipse Cross ay may 1.5 liter turbocharged engine na kaya mag-produce ng 152 horsepower at 250.24 Nm ng torque. Ang transmission ay CVT na nagbibigay ng smooth driving experience every time. Ang sukat ng sasakyan ay may haba na 4,405mm, lapad na 1,805mm at wheelbase na 2,670mm. May seating capacity para sa 5 tao kaya perfect din at tamang-tama ang luwag pang pamilya. Malalim ang history ng Eclipse lineup sa history ng Mitsubishi. Una itong nilabas bilang isang sports coupe noong early 1990s at isa din sa mga sumikat na JDM car noon. Sa isang strategic move papunta sa SUV category, muling binuhay ng Mitsubishi ang pangalan ng Eclipse, this time para sa compact SUV segment. Ang vision ng Mitsubishi ay pagsamahin ng sporty roots ng Eclipse sa family SUV dahil SUV na ngayon ang hinahanap ng market sa kanila. Ang Eclipse Cross ay may matikas na dynamic design, may LED lighting at unique alloy wheels. Sa labas, ang sleek na harapan ng sasakyan ay tinatawag na dynamic shield design ng Mitsubishi na bukod sa maangas ay tumutulong din sa aerodynamics. Sa interior, ang Eclipse Cross ay puno ng modern amenities. Merong 7-inch infotainment touchscreen na may Android Auto at Apple CarPlay kaya madali kang makakonekta sa iyong smartphone habang nagmamaneho. Ang leather upholstery at adjustable seats ay nagbibigay din ng comfort kahit sa mahabang biyahe. Sa labas naman, ang sleek design kasama ng LED DRLs at sporty alloy wheels ay kapansin-pansin talaga sa kalsada. Usapang safety, di pa uhuli sa adaptive cruise control, blind
blind spot warning at forward collision mitigation. Pagdating naman sa driving experience, maraming customer reviews ang nagsasabi ng Eclipse Cross ay nagbibigay ng smooth ride. Ang steering nito ay magaan at responsive, kaya madali itong imaneho sa traffic. Maraming user din ang pumuri dito dahil sa comfort level at quiet cabin noise kahit nasa highway ka. Isang user ay nagsabi na it drives really nicely with great road feel, kaya talaga nakaka-excite subukan. Bagamat hindi ito direktang nakikipagkompetensya sa mga malalaking SUV tulad ng Outlander o mas sporty models, gusto na Eclipse Cross na makaakit ng tamang crossover customers na gusto ng ganitong atake sa isang SUV. At bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo below kung ano ang paborito mong sasakyan ng Mitsubishi. Sa top spot nandito ang number 1, Mitsubishi Montero Sport. Kilala rin bilang Pajero Sport sa ibang region. Ay pinakilala sa buong mundo noong 1995 pero pumasok sa merkado ng Pilipinas ang Montero noong 2008 kasama ang second generation. Agad itong pumatok sa mga Pinoy dahil sa matibay na kaha, stylish design at reliable performance. Ang presyo ng Mitsubishi Montero Sport ay nagsisimula sa 1,568,000 para sa base variant na GLX 2-wheel drive MT at umaabot hanggang 2.502 million para sa top variant na Black Series 4-wheel drive 8-speed automatic. Para sa mga nag-iisip kung anong variant ang bibilhin, may 4 na variants ang pagpipilian: GLX 2-wheel drive manual transmission, GLS 2-wheel drive automatic transmission, Black Series 2-wheel drive automatic at Black Series 4-wheel drive automatic. Ang fuel economy ay umaabot lang naman sa 14 km per liter sa highway at nasa 10 km per liter naman sa city. Hindi na masama para sa isang pampamilyang SUV. Usapang specs, ang Montero Sport ay powered ng 2.4 liter DOHC 16-valve clean diesel engine na may VGT at MiVec technology. Naglalabas ng 179 horsepower at 430 Nm ng torque. Ang drivetrain ay available sa rear-wheel drive o 4-wheel drive, kaya naman kayang-kaya nito kahit anong klaseng matatarik na bundok pa yan. Ang sukat nito ay maabot ng 4,695 mm ang haba at may sapat itong space para sa pamilya o barkada. Sa exterior design, ang Montero Sport ay may modern look, may dynamic shield grille at sleek LED headlights. Ang chrome accents nito ay nagbibigay din ng elegant touch, habang ang rugged body lines ay nagpapakita ng powerful stance. Sa loob naman, ang cabin ay spacious at komportable para sa lahat ng pasahero. Ang top variants ay may leather seats at isang 8-inch touchscreen infotainment system na may Apple CarPlay at Android Auto. Pero bakit nga ba isa ang Montero sa mga pinakamabentang SUV ng Mitsubishi? Well, ang pinakabentahe ng Montero Sport ay ang superior riding comfort kumpara sa mga kompetensya nito sa SUV category. Ang extensive research and development na ginawa ng Mitsubishi ay para lang palakasin ang kanilang suspension system na nagbibigay ng mas komportableng biyahe kahit sa lubak na kalsada. Marami din nakakapansin niyan na mas smooth ang suspension ng Montero kaysa sa ibang malalaking SUV dito sa Pilipinas. At kung nakapag-drive ka na ng Montero Sport, comment mo naman sa baba kung ano ang experience mo dito. Maluwag din ang loob nito dahil sa 3-row seating configuration na pwede pang i-adjust para magsingit ng iba't ibang cargo, at sobrang ideal na pang pamilya. Bukod pa dyan, ang Montero Sport ay puno ng safety features tulad ng electronic brake force distribution o EBD at iba pang advanced safety technologies. Ang RISE o RISE, Reinforced Impact Safety Evolution, body structure nito ay nagbibigay din ng extra protection kung sakali man magkaroon ng aberya sa daan. Sinasabi nilang parang nagmamaneho ka ng luxury car kahit SUV ito. Ang steering response din ay maganda at basic umabsorb ng bumps sa kalsada. Isang user pa ang nagsabi na parang nasa first class seat ka kahit nasa likod ng sasakyan. Alam naman natin na kapag nasa likod ka ng SUV, kadalasan matagtag ang pakiramdam. Ang Toyota Fortuner at Photon Toplander ang ilan sa mga primary competitors ng Montero Sport sa Pilipinas. Ang Fortuner ay kilala rin bilang matibay at maasahang SUV, pero kadalasan mas mataas ang presyo nito kumpara sa Montero Sport. Samantalang ang Photon Toplander naman ay mas abot kaya pero hindi kasing premium ng Montero pagdating sa features at overall experience. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!